Ayan mga ka-Jolly, masusubukan naman natin ang ganda ng camera ng Xiaomi Note 10 Edge ng Xiaomi. Okay, so let's go ka-Jolly! Pero bago muna ang lahat, intro muna tayo. Alright, it's a jolly morning to each and everyone. And po sa mga ka-Jolly, ito po tayo sa Lingayen Terminal para mag-plant haul. Ayan po, sasamahan niyo po ako at mag-enjoy. Thank you! Grabe no, napaka-friendly ni Kuya. Mapapabili ka talaga.
Ate, mulberry ito? Magkano yung ganito, ate? Magkano yung mulberry nyo, ate? Ano yan? Masin pa yan. Ayan, thank you mga kajali sa naman nyo ako sa ating San Jose sa Lingayen Terminal. Sana po ay nag-enjoy po kayong lahat. Thank you, ingat!